So, andito na tayo guys. Saan? Ito yung mga malalakas. Malalakas kumain. Please watch the vlog. Malalakas kumain! 2-0. A few moments later. So hello guys, katatapos lang namin maglaro. Bahay na ako. Nakatapos din ako mga 2 games. So ngayon naman kalimutan mo yung susi. So balikan ka lang. So yun nga guys, tapos na kami maglaro. Ngayon naman pupunta kami sa akin na Kuya Rad. Nag-invite sila ng dinner. Kuya Rad nga pala, sila yung ninong at ninang namin sa kasal. Sila yung yung may edad na dito at saka yung mga nire-respeto talaga namin. So, sila yung napili namin kunin yung mga ninang. Well, maliligo na ako bihis and then talk to you later. Bye. A few moments later. Okay, so basta ako mag-prepare. Punta naman kami ngayon sa superstore. Ako kami pupunta sa akin na bahay na Kuya Rad. So dito naman kami sa Atlantic Superstore. Bibili ng cake at beer si Miko. Dadalhin namin din. Kani ako pasapot pasidless. Ay, para na istis. So ito yung bibilhin ko. Hindi naman kasi sila masyadong umiinom. Pang chill lang na inuman. So sakta na siguro to. Yeah. So self-checkout dito guys. I'm gonna use this. So you can actually just use this. Of course. So we need to show the ID. So it just helps in a way. Kailangan mo magpakita ng ID dito pag bibili ka ng beer. Thank you very much. You're welcome. So after I show my ID, just tap pay. Total is $30.29. Nico's gonna get her card. Let me see. Card here. And you get to put the pin. Approved, okay. Okay, you can remove the card now. And that's it. I'm gonna carry this because as I mentioned before, hindi na sila nabibigay dito ng na plastic or anything na lagayan. Kaya you have to bring actually your own lagayan. A few moments later.
Nakadikbit pa talaga ng ano, pang-resibo. O magbablog daw si Renzo. Ganda ko kung kasama Video. natin. Ito yung mga picture natin. Ang gaganda. Vlog ka. O approve na agad. Approve. After the campaign, Dami pagkain ah. Like ka o. Paborito mo, tinapa. Oh, vlog? Dati Pili, naka-like na. Naka-like na ako. Hindi mo pa na like and subscribe. Ganun pala yun. Ako, kumain na ako. Ninong at saka si Ninong. Ay, hindi ka narinig. 2 hours later. Okay, hello guys. I'm actually not sure if you can see me or if the quality of the camera is good, but we're home now. Okay, I think that's a little better. So we're home now. Dami naming nadalang ulam again. Nadala ni Ninang May at ni Ninang Han. Food guys. Dami naming dala. Tapos and yeah. Again, thank you so much Ninong Rad and Ninang May for the food and for inviting us. So that's gonna be the end. So I'm gonna wrap up the vlog here. Thank you so much for watching. Hangtod sa sunod nga video. Amping mo kanunay. Bye! You lifted me up, you sailed me away. The world keeps on turning, the struggle's never